Ganito'y natin, oh. Oo. Ang bigat. Ang bigat. Kasi ngayon hindi ko na kaya yung mga paa ko. Ang tigas. Konti na lang yung isno mga loves. Konti na lang. Pero dahan-dahan pa rin tayo kasi slippery. No? Madulas pa rin. No? Baka madalinas tayo. Look, ang daming apak ng hayop. Oh. Ang dami. Oh. Natumba talaga sila dahil sa hangin. Ito tayo sa labas. Maginaw. Itong bahay. Oh. Oh, diba? Idadrag ko lang po ito mga loves kasi ang laki talaga pala nila. Eh. Ang laki. Kaya ko ba to? Ang laki. Wala nang isunod dyan. Oh. Malaki pala talaga ito. Kaya ko ba to? Kayanin natin ito mga loves. Okay. Kaya sa pawid. Kaya ito sa pawid. Guyurin natin ito mga loves. Look. Ito ganito. Diba? Kaya, look at that. Kaya sa pawid. Look. Ang laki. Ang laki. Tara. Ilagay ko kayo dito. Meron pa doon isa. Sobrang laki. Doon natin yan dalhin, oh. Sa pinakadulo. Tara. Aray. Hala. Yung kamay ko na twist. Yung kamay ko. Na twist yung kamay ko. Aray, ang sakit. Ang sakit mga loves. Aray. Slippery. Hi Roxy! Hi Roxy! Hi! Yes, Roxy's cute. Are you confused? Hi baby! Hi! Hi baby! Boom! Look, do you want? Do you want this now? Do you want this now? Roxy, come on, look! Roxy! Psst. Roxy, come. Come here. Come on. Come, let's go. Come on. Let's go walk. Come on. Kapagod kaya mag sa isno mga loves. Yung kapagod nasa labas ng bahay and then maginaw and then may snow. Kasi po yung cold is nafe-feel ko sa paghinga ko. Pumapasok yung ginaw. At saka yung paa ko. Yung toe ko, yung ako mga tiil ba. Tugnaw kayo ng gahi. Do you wanna go? You go inside na.
You go inside now with Dada. Go. You go inside now, baby. Okay. You go in. Look po. Oh, bukso. Oh. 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 Hi. Hi, baby. Hi, baby. Na, pag-uwi ko na yan. Pag-uwi ko na yan siya. Ang laki nito. Ang bigat. Malaki po talaga siya, mga loves. Ang nakakatakot nito is may poison ivy. May poison ivy. Ito ang dami nito, poison ivy, oh. At saka yung dinala ko doon. Wala nang isna sa Wala nang isna sa bubong ng bahay sa kabila. Kunti na lang. Ang dami kong lilinisin pag uwi, mga loves, oh. Diyan. Tara. Guyurin natin ito. Ang bigat nito ba? Mabigat ito, mga loves. Tika. Ganitohin natin, oh. Oo. Ang bigat. Ang bigat po. Magkadumi-dumi ako nito. Dumi. Ang saya kaya maglinis kapag may snow. Pero maginaw. Tara. Aray. Tignan natin. Ganito. Oh, hala. Ang bigat, mga loves. Ang bigat. Mamaya na lang. Rox. Ako. Napagod ako, mga loves. Hindi ko na siya ilagay doon kasi ang gagawin ko nito is gawin kong kahoy sugnod. So bubughain ko yan. Bughain natin yan, no, para magamit sa ating fire pit. Yan. At saka yung isa nilagay ko doon. Kahoyin natin ito pag okay na yung panahon. Kasi ngayon hindi ko na kaya yung mga paa ko. Parang ang tigas. Hindi ko na ma-feel. Tara, pasok tayo sa loob, mga loves, kasi si Roxy din nandyan din sa labas. So dyan lang yan. Tara, Roxy, let's go inside. Aray, wala na akong lakas. Wala akong lakas. Walang lakas. Tara, Rox. You go inside na, go. Come on. Tigas, manigas na yung mo, mag-dry na yung paa mo. Go inside. Go inside. Go in, let's go inside. Roxy, in. Go inside. Come on, let's go. No, you go that way. You go that way, I'll go this way. Go. Roxy, come on. Go. No, not here. Go inside the other side. Go. Tara, pasok tayo. Go inside na. Tignan nyo, andun pa sa labas. Ang ginawa. Roxy, in. Come on. Roxy. Kalaro ka ito, kaso. Tara, mga galas. Huy, ang ginaw. Ang ginaw.
Agay. Tignan natin si Roxy Be. Kung pumasok ba. Okay, wala na siya. Tara. Hoy, ang ginaw. Yung paa ko parang siyang nanigas. Nigas na ang